Diretso na tayo. With rice? Ito mo dito sa loob. Ano yan? Ano? Ano? Sagada? Sagada? Oo. Sagada yun. Tama? Hindi ko makita. Ito yan. Yung mga scrap Dapat XL. Sa akin? Ano order na tayo? Loose pants lang doon sa akin. Ano yung beef tapa? Magkano yung beef tapa? Ay, kala. Ito ma'am. Ito yung mga available rice meal po namin. Wow. Panitong ganisa, bangus dips, bangus. Sa mga drinks? Meron po yung mango shake. Masarap siya. May limonada. So, mango shake? Ikaw. Yan, mango shake. Sige, mango chick. Mango chick. Sige, mango chick. Ilang mango shake? Dalawa din. Okay, so. Bakit mag-additional ng egg po? Again, tapos 20 pesos. Gusto mo ng egg? Ganda. Gusto mo egg? Ayoko ng egg. Pink! Alam mo na ako sinong pink. Alam mo na ako sinong pink. Naman na pumunta tayo sa ano? Ano siya, gawang ano siya, yung recycled. Oo. Pero ang ganda ng pagkagawa. Ang ganda, no? Yan pumunta tayo ng Misibis. Magkano yan? 1,599. Ang ganda naman pala eh. Maganda kasi. Saka tulong na yan sa ano. Oh. Sa labas. Ikaw ano? Diyan Saan mo na tayo? yung ano? Ayan, ano? Saan tayo? Ito. Wala namang iba eh. Ganda ng ano. Maganda na ano nila, yung lights nila sa amin. Para kang turista dyan.